Hi everyone! Ako si Alice Gomez, one of the member of Millionaires Club. Ang sekreto ko sa kung paano ako umangat, kung paano ako nakarating ng Millionaires Club is, yun lang, inalagaan ko yung mga kliyente ko. Yung tipong kahit nakuha ko na yung commission, andun pa rin ako para alalayan sila in case na magka-problema sila sa property na binili nila, nandun pa rin ako. Tsaka, yung iba, kahit hindi ako yung ahente nila, andun pa rin ako pagka kailangan nila yung tulong ko, naghihingi ng advice. Kahit wala na akong makuha ang commission sa kanila, andun, tinutulungan ko sila. Kaya, naka-build ako ng trust tsaka friendship sa kanila. Then, yun, nagkaroon ako ng mga client sa pamamagitan nila. Kaya, bumilis yung, yung pag-angat ko or pagpasok sa Millionaires Club. Then, yung experience ko, naranasan ko yung sobrang gutom, yung namumutla, dumidilim na yung paningin ko, upo na lang ako sa tabi, tapos yung mga kliyente ko na lang ang kukuha ng pagkain para bigay sa akin, siguro naawa na rin, tsaka nalipat, na rin kasi, hapon na. Siyempre pagkasama mo na yung mga kliyente mo, nakakaya naman sabihin mo na, titigil mo na at kakain. Siyempre kung tuloy-tuloy sila, tuloy-tuloy ka din. Then, yung nakakatawang experience ko kasi, nung may sinamahan kaming kliyente doon sa Talakag, papunta kami doon sa area. May mga taong nakaupo doon sa gilid, bawat gilid ng daan. May mga hawak na itak. Pagdating sa unahan, wala na yung kliyente namin, iniwan na kami. Ayun. Then yung yung learnings. Kasi dati, hindi ako marunong tumingin ng titulo. Ngayon, kahit papano, may natutunan na ako sa mga tinuro ni Sir Ray. Then, natuto akong, yung pasensya ko kasi dati hindi yung gaano kahaba. Ngayon, medyo mahaba-haba na rin. Kasi, may mga kliyente na sobrang kulit. Pero kailangan mo lang talaga habaan yung pasensya mo. Natuto na rin akong, yung kumbaga na dagdagan yung kaalaman ko sa pagbenta, katulad sa mga properties, kasi dati benta-benta lang bigas, ganun. Iba pala pagdating doon sa dito sa real estate. Ang plano ko naman dito sa GMC, future plan ko is mag-invest ako dito. Kasi dito ako nag-umpisa sa GMC, gusto ko hanggang sa pagtanda siguro, habang kaya ko pang mag-sitor, or kahit di ko na kaya mag-sitor, basta kaya ko pang mag-market, andito pa rin ako sa GMC at mag-invest ako para lumaki yung income ko. Gusto kong magpasalamat talaga kay Sir Ray sa lahat ng buo ng GMC kasi malaking tulong, lalo na sa etong anak ko na isa na gustong magdoktor. Malaking tulong talaga na nandito ako sa GMC kasi yung tuition super ang mahal. Pero meron kaming napagkukuhanan ng asawa ko kasi asawa ko nandito din sa GMC. Meron kaming napagkukuhanan para pambayad ng tuition pag dating ng time na, kasi nasa construction din yung asawa ko, pag walang billing, ayun, malaking bagay yung nandito ako sa GMC kasi may pambayad ng tuition. Salamat Sir Ray, salamat Sir Ed, Ma'am Christine, Ma'am Cathy. Sa mga kasama ko, mga kliyente na, mga ahente na nakakasama ko sa bawat transaction, maraming salamat. Okay. My secret of success is we must eat 3 times a day, take a rest, and sleep well. Kay stress na kayo atong life, stress na kayo atong beauty, sige kabilar, tensions, and online perminti.
always love our work, love God above all, taas ang pasensya, taas nga pailob para sa to ang mga clients. And believe, faith, and always trust God above all things. Kaya ang tanan, lumalabay lang. Tanan, kaya natong abton, kaya natong buhaton, o kaya natong paningkamutan kung naang Ginoo sa atong kinabuhi. Experiences, daghan challenge, yes. Gabaklay ta, walay mapliti, daghan backbites. Even people around you can drag you down. Even your family, your friends, that people surrounds you. May mga backbites, and also naang kagutom, sakit sa lawas, sakit sa ulo, maulanan, init. But always, I am here to stand and be strong. You cannot achieve the success without any failures. Learning, always learn, never stop learning, because it always motivates people. It is always better to be right. Learning, it is better to be kind than to be right, because it always motivate people. Never stop loving them, even though they will drag you down, even though they always talk about you, they always tell about what's wrong with you and what is happening to you. Even though nakabot na nimo yung pangandoy, but they always there na magsigig drag you down. Always motivate yourself to learn, achieve your dream, and never let them stop you to pursue your dreams. Not only for you, but for your family, for the people surrounds you. Share your blessings, share your knowledge, kay dili lang tanan panahon imuha. Maabot ang panahon, tanan magmalipayon. Plans with the GMC Realty. Okay. For how many years nag-stand ko as I always plan for goal with Sir Ray, with Sir Jack, and all the people surrounds me in GMC Realty. Sir Ray, ang akong nahimong amahan nga nag-motivate sa ako, even though siya nagstorya sa ako o makadrag sa ako down, but that motivates me to be more stronger enough to handle everything, to be one, just to be pursue your dreams. Salamat kayo sa tanang people, salamat kayo sa tanan nakapalibot sa ako, labi na sa akong pamilya, sa GMC Realty, sa family nako. Salamat kayo sa mga taong nagmahal nako. Salamat kayo sa mga taong nagstorya og di maayo. You make me better. You make me a better and a best person that I was before. Salamat sa Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, labi na sa akong anghel kanunay ang Nilina, nga akong magbalantay, nga naghatag na akong mahing panlawas, kusog ug taas pang kinabuhi, pagpadayon sa akong misyon, dili para lang sa ako kundi para pod sa ako isig ka tao. I never stop believing in myself that I will be one of the investor of this company, and this company would be a top realty developer someday. Thank you very much, and God bless you all. I'm Lilibix Subico, and I'm one of real estate agent here in GMC 3 Realty. Everyone has its own the experience about 3 secret of success, but for me, I have 3: trust, and my constant diligence and perseverance, and 3 is positive mindset and humbleness. Siyempre, kinahanglan gud nato ang trust. I need to trust God above all, then trust myself, trust the company and the bosses, and trust the co-agents. And to achieve goals, need gud nato ang sipag at tiyaga. Then
sa maato ang as a real estate agent, need pud ta og humbleness and positive mindset. And learnings, daghan jud kog learnings nakatunan dinhi. Kani isa pud ni kabutang to be a better person. Kani nga real estate agent nagmold sa ako to be a better agent. Then my plan in GMC Realty is to be more productive agent, then be pakatotoo lang, then maging honest. Lesson, like ani as a real estate agent pod need yun ta mag to be honest, truthful lang yun perminti, then prayers. Secret of success para sa ako, prayer and hardworking. Kay kinahanglan mulihok ta sumala sa atong pag-ampo. Og through prayer, nothing is impossible. Og experiences, so daghan kay kog na experience. Daghan kaayo og tao nga mudaon sa ato pero gihimo na ko silang inspiration nga maningkamot. Og tungod nila natupad ang akong pangarap, pangandoy tungod sa realty. Tanan akong gi-pray na nakuha nako. O ang learning, ang akong learning, kinahanglan nga doon na tayo patience, acceptance o humbleness. Kay daghan kinahanglan nato og pasensya sa atong mga kauban sa trabaho o sa atong mga client. O kinahanglan nato ang acceptance kay naay mga transaksyon nga gidahom na nato pero dili madayon. So kinahanglan natong i-accept na o dili ta mag-stick ana kundi mangita tag laing way aron makakuha tag mga client. O kinahanglan tag humbleness kay dili pwede nga kung mausab na atong mga lifestyle, mausab na din atong kinaiya. So kinahanglan nga padayon gyapon tang magpaubos o dili mo dako ang atong ulo. Plan together with GMC Realty. Tungod sa realty nakapundar mi o plan na mo sa akong partner nga magpabayad siya sa iyang trabaho para mag full time sa realty. Kay tungod sa realty daghan kayo may mga blessing nga nadawat o mo niya siya ang chance nga pasalamatan ako ang akong bana, akong partner sa realty o kining atong CEO si Sir Ray Bernaldez o si COO nga si Sir Edwin Polinar o ang mga kauban nako sa realty, mga ka-partners. Salamat kaayo o padayon ta sa ato ang hard work o more sales to come sa ato ang tanan. Good morning everyone. I'm Rosie Pagumpana. The secret of success, hard work and patience sa atong client. Para mahimot ang successful, kailangan maningkamot ta sa atong kaninga trabaho. Dire sa akong na-experience ani nga trabaho, init o ulan, musaitor ta para ma-assist lang nato atong mga clients. Dako kay kong nakatunan ani nga kuan trabaho, ang pagpasensya sa atong mga kliyente nga dugay mga bot sa panahon sa saitor and ang pag-manage sa atong time. And lastly is blood uban ang GMC Realty Company is pag-support lang sa ila permi o pagpaningkamot na mo as agent. For me, there's no secret in success. The only right attitude towards your company and co-workers, and most especially to your clients, and also dedication to your work. So my experiences as a sales agent, you have to focus in sales. There's no far places as long as it can convert into sales. However, not all the time you will close the deal. So the good thing, this will be serve as your experience to know their needs, how to handle questions and queries to the properties.
So my learnings is punctuality and patience comes together to deal with clients. Know the details of the property to be able to answer the queries of the client. So my plan together with GemC Realty is to gain more sales. How it will be done? So by finding more nice properties and attend seminars to enhance your knowledge regarding sales and effective communication skills also. Good morning, my name is John Brian Dumalig. The secret of success is number one, prayers. Then, take risk. Do what you think about. Many ventures in life that may not be 100% safe and guaranteed, but don't let risk stop you. Don't care what others think. Don't care what others think. I know what I'm capable of, and I have strong beliefs system. Be optimistic at heart. Looking at possibilities instead of looking at all possible problems. Learnings. Well, in real estate life, trust no one but yourself. Not all people behind or surrounds you are true people. The support versus the congratulations. You know what I mean? Don't waste money in non-important things, because if you have a lot of money, you have a lot of friends too. But if you don't have, you are nothing to them. And that's the real experience. Number one is meeting new people. And then the site tours, rain or shine. From morning, afternoon, walang breakfast, walang lunch. Ma-assist lang yung mga valued clients namin. And that's important. Failure transactions. This is part of our job. But huwag kang matakot magkaroon ng failures in life. Because failures, isa to sa magpapatatag sa'yo at magtuturo kung ano ang dapat at nararapat sa'yo. And then, experience. People talking behind your back, di may iwasan yun. Marami dyan, may galit sa'yo. Mabait lang pagkaharap mo. Yun yung totoo. Plan together with GemC Realty. My plan is, I'm planning to invest here with GemC Realty. And in the future, GemC and me becomes business partners. Ang sekreto gid ako as nga nung na ako karon ani nga company, akong trabaho is time management. Kabalo lang jud ka mo supply sa imong client. Iampo nimo tanan sa Ginoo ang imong kuan sa kalambuan nimo as being a property specialist. Ang experience nako gid is ulan init pas muna nami dinha nga na-experience na nako. Mga negative nga mga feedback gikan sa ako nga yun ana di daw ko nako makuabot ang ako mga pangandoy sa ako ang pamilya, pero kaluoy sa Ginoo naabot nako. And then grabe akong experience kay ga-surrender na gid unta ko kay gaplano na gid ko nga mo kuan og mga apply og bus attendant sa Ligindingan, pero nagigiyag yapon ko sa Ginoo tungod kay dili gid ay ito para sa ako. So dili gid ay ang ako ang destinasyon sa pagpaningkamot para sa akong pamilya. So learning nako is humble lang gid ka maskin pag unsa imong nakabuot sa inadlaw-adlaw o asa pa ka paingon, humble lang gid og permit gid ka magpasalamat sa Ginoo. Ana lang gid. Tapos ang akong plano sa
siyempre sa company, di lang kay sa ako kinaaman ko karon sa Gems Realty Company, dako nga pagpasalamat sa amo ang CEO si Ray Bernaldi sa tanan nga nagdumala sa sa mga broker. Siyempre, ang akong plano kung success man galing ko, appeal na ang company niya na. Dako kayo nga pasalamat na ako nga ako ani nga company. Gems Realty Company. Thank you so much. Ako si Ellen Jean Linhay Mabaw from Jim's Realty Company. Ako mapasalamaton nga dako sa tuang labang makagagaw nga atong Ginoo tungod sa kani nga panarbaho ug pagpaningkamot. Dili ni mahitabo, dili ko maabot ani kung dili tungod niya. Sa mga failure, sa mahitabo nga conflict, but naa siya sa Aqua Permente nagauban o dako kay ko mapasalamaton sa atong kumpanya kay nakahatag sila sa Aqua o opportunity. Kung wala ko karon diri dili ko maingani karon, dili ko makaatubang as ahente kung wala niya ang kumpanya o atong labang makagaw. Mapasalamaton ko sa atong uban nga mga co-agent tungod kay sa ilang pagsalig sa kuha, labi na sa mga transaksyon o labi na sa akong mga client. O sa akong mga trials sa akong kinabuhi, sa akong mga naagian, dako kay kong pasalamaton sa Ginoo kay wala gyud ko niya gibasagdan maski magsakit ko sa uban-uban mga failure, but nibangon ko sa akong kaugalingon tungod sa akong mga pagandoy sa akong kinabuhi. O kaning tanan, daghang kayong salamat.